Hello guys, good morning. Ayan, visit muna natin si Eliza. Meron pa si package sa labas. Hi! What did you eat? Cereal. Wow. Okay. Ayan. Nag-aaral si Eliza. Today is Friday, guys. And, yeah, second day kong ginamit itong aking, second day. Yeah, second day. Kasi, diba, ginamit ko siya kahapon. Anyway, may package sa labas. Let's see what's in it. Wow, look. Ano yan? Parang mapapa-unbox na naman tayo Ayan, parang mapapa-unbox tayo guys. Merong dumating na package. I think this is the chair ni hubby. Hindi ko lang alam kung ano tong isa. Ito yung chair ni hubby. And ito, hindi ko alam kung ano to. But let's go ahead and open. My love, your chair is here. Your chair is here. Tara, mag-unbox tayo guys. Since andito na to, i-unbox na natin. So, unahin muna natin to. The attach. Ay, chair floor mat. Okay. So, I think this is the chair floor mat. Nakalagay lang. Oops. Nakalagay dito, chair floor mat. Okay. Yeah, ito nga ay chair floor mat, guys. Nilalagay ito sa underneath your rolling chair para hindi mahirapang mag-roll yung chair. Yung may wheels na chair. So, yep. Then, let's open this. Nauna pa tong dumating. Naantay pa namin yung table ni hubby kasi yun ang mahalaga kasi gagamitin niya yun sa kanyang computer. Kasi andun lang kasi siya sa living room area. And sumasakit yung kanyang likod pag nag-church siya. Nag-attend siya ng mga class in church. So sumasakit yung likod niya kasi wala siyang tamang upuan at table. So, ito na yung chair niya. Let's see. Doon natin to i-unbox, guys. Oh. Say what? Pumunta ako dito para magluto.
Oh man, this chair is hard. Have you sat in it? Man, I gotta put a little cushion in here. Very good job done. No, ain't no real expensive chair. I think it's $100 something. Let me see. Yeah. Oh yeah. This is a hard chair, but yeah. Is it too low for you? Well, let's see when the desk comes. Hey, it goes this high. When it comes up. Okay lang siya guys, pero hindi siya comfy. Yan. So, ano ba ang ating gagawin ngayon? Magluluto ako guys, pero hindi naman yun. Mag-spam tayo today. Yeah, ito yung Great Value Luncheon Meat. Yan. So, yan ang ating lulutuin today. Hindi masyadong, ano kasi, hindi ko alam eh. Parang ang, sabi na, sumak ba? Kanang sumo. Sumo ka ngayon. Charot. Ayan, magluto ko og rice. Luto tayo ng rice. And then, pambalik natin ito. Nandito ko nilalagay yung rice ko guys. Marami kasi kaming lagayan ng oatmeal kasi makain si Habi ng oatmeal. Kaya yan, dito ko nilalagay. Yeah! Yeah! Yeah, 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 yeah. Oh, wala akong kuan. Ano yung aking... Ay, hindi eh. Ano hindi akong ipangita? Inita sa dami eh. Kainit naman ni Tetch. Kainit naman ni Tetch. Ayan, nag-struggle ako sa kuan. Uy, pag-install ng chair ni Habi. So, inaantay namin yung table. Parang ako na din mag-install nun kasi mahal magpabayad ng install guys. Mahal. Bili na lang natin yun ng makeup. Sorry lang. Yes! Naiinis ako sa ano ba yan? Naiinis ako sa rest day ko. Kasi yung rest day ko baka sira. Hindi magkatugma. Rest day ko kahapon. Tapos ngayon mag-work ako. Tapos tomorrow rest day ko na. Naiinis ako kasi hindi sila magkasabay ba. I mean, hindi magkasabay. Ano ba? Hindi sila magkasunod. Hindi sila magkasunod. Kaya naiinis ako. Naguna, sunod yun. Tapos sinage nila. Change nila yung aking skills yan. Skills yun. 11 na guys. Yung spam namin lunch na. Pang lunch ni Eliza. Tapos dinner ko na din yun. Yung spam. Hello, people! At, yeah. Natapos ang ating isang araw na shift today. While waiting for my customers, I was able to edit a video. So, yung vlog natin kahapon is na post na, but it will be scheduled for tomorrow. Super happy today kasi bukas is my rest day. So, yun. Yeah, kanina, while I was vlogging,
yan na kung ano yung aking GoPro. I think isang oras lang siya, nalulubat na siya. But anyway, I was able to charge this one for 2 hours. I used my ano ba yun? Power bank para i-charge siya. Ayan, punta tayo sa baba. Pinisit ko lang si hubby doon. Chinek ko siya. Kasi hindi siya kumain today. Sakit daw ang kanyang... Wow! Did you eat now already? Yeah. You done? So I'm the only one that's not... Yeah, ako lang hugas yung plato. Right? Okay. Say hi to the vlog. Hi, camera! Nagamay. So, ang liit talaga ng camera ko, guys. And I'm so happy na di ko alam kung makikita nyo, but ito yung itsura ko, guys. Oh, sa sobrang liit ng aking camera, ito ang aking itsura. Picturein ko sarili ko, ha, na nag-vlog. Huh? Ayan. So, I look like this when I vlog. So, sobrang lapit niya, diba? But anyway, yeah, yan ang itsura ko pag nag-vlog ako. Let's eat na, guys, kasi nag-prepare si Eliza ng food. So, let me go ahead and eat. So, ito yung kinakain ko, guys. Spam, ang ulam ko, yun yung niluto ko kanina. And then, yan, rice. Kain. Meron pa ako natira na coffee. It's okay, try. Ala, nahulog ko. How did you do that? Kain muna ako, guys. If you don't talk. Hey, guys! So, yun. Tapos na akong kumain. Si Eliza nagugas. Thank you, babe! You're so beautiful and kind and respectful and smart and sweet. Kapag makuha na yung ko, di rin ko magkapasar sa mat. Wala, dito ka kapasat. Kapasat day ka. Don't talk to me. Ay, nakapasat eh. Ka. Hi guys, tapos na akong kumain at si Eliza yung nagugas ng plate. Kasi mabait yung batang yan. Bigyan ka niya ako ng ano yun, be? Chocolate. Ano yun? Milk. Ice choco milk. Yeah. So ngayon guys, gagawa ako ng